Alam mo ba may mga festival sa Bicol Region na kayang punuin ang buong lungsod? Ito ang pinakasikat, pinakamalaki at pinakadinarayong festival sa buong Bicol Region. Let's begin! At ngayong episode nga ay pag-uusapan natin ang top 5, the biggest, the most popular at pinaka-crowded na festival sa Bicol Region. Alright, para mabuo ang listahang ito, may 4 na kategorya ang listahang ito. Una, ang dami ng mga dumadalo o bilang ng mga tao. Ikalawa, ang kasaysayan at kahalagahan pangkultura ng festival. Ikatatlo, ang haba o tagal ng pagdiriwang. So kung ang festival na alam mo ay umaabot lang ng 1 hanggang 2, ay hindi yan pasok sa ating listahan. At ang ika-4, ang antas ng pagkilala nito sa Bicol Region. Ibig sabihin nito mga ka-travelers, hindi lang sa Bicol Region kilala ang festival na ito. Instead, maging sa ibang bansa ay kilalang kilala ang festival na ito. So yung 4 na yan mga ka-travelers ang naging basihan natin sa top 5 ng pinaka-the best at pinaka sikat na festival sa buong Bicol Region. And that start with number 5. Ito ay walang iba kundi ang Magayon Festival. Magayon, let's party all night. Magayon, and in the morning light. Ang Magayon Festival ay ginaganap sa probinsya ng Albay. Isa itong festival na nakaugat sa kultura, kasaysayan at ganda ng Mayon Volcano. Bukod kasi sa napaka-perfect nitong shape at kilalang kilala ito sa buong mundo, ay meron din itong mayamang kasaysayan at nauugnay nga sa isang alamat. Itong Magayon Festival mga ka-travelers ay hindi lang basta sayawan o selebrasyon. May malalim itong pinanggagalingan na konektado sa isang kwento sa isang lugar. Dahil ang salitang Magayon ay galing sa pangalan ng isang karakter sa isang alamat. Ang salitang Magayon o sa Tagalog ay maganda, isang magandang babae sa alamat ng kwento ng Albay na naging simbolo ng pag-ibig at sakripisyo. Ayon sa alamat, matapos ang kanyang pagkamatay mula sa kanyang libingan ay unti-unting di umanong umusbong ang bulkang Mayon. Kagaya ng kwento mga ka-travelers ng paano nabuo ang bansang Japan kung saan may mga Diyos daw na lumilipad at galing sa espada, yung pagpatak ng tubig mula sa espada ay nabuo yung mga lupa ng Japan. So, parang dito rin mga ka-travelers, yung namatay daw di umano si Daragang Magayon, doon daw lumabas yung bulkang Mayon. Kaya napakaganda naman talaga ng bulkang Mayon dahil ito ay kinokonekta sa isang alamat. Kaya naman hanggang ngayon mga ka-travelers, ang Mayon ay hindi lang isang bundok para sa mga taga-Albay. Itinuturing itong puso or the heart of the Bicol Region, itong bulkang Mayon. At ang dahilan kung bakit sineselebrate ng taga-Albay ang Magayon Festival ay para ipakita at ipaalala ang kwento ng Mayon Volcano. Kung bakit ito naroroon at kung bakit ito mahalaga. Pinapakita rin ng festival ang kultura ng Albay, kung paano nabuo ang kanilang kwento, tradisyon at pagkakakilanlan bilang isang lugar. Para sa mga bisita, ang festival ay isang paraan para maintindihan kung bakit espesyal ang Albay at kung bakit kakaiba ang Mayon kumpara sa ibang mga bundok ng Pilipinas. So mga ka-travelers, ang Magayon Festival ay hindi lang isang araw. Isa itong month-long festival or celebration na ginaganap tuwing April hanggang early May. Dahil mahaba ang selebrasyon, halos buong buwan ay may mga event na nagaganap dito. Ibig sabihin, kahit anong araw ka dumating sa Albay, basta Magayon Festival ay makakita ka ng mga iba't ibang aktibidad. May mga concert, palabas, selebrasyon, sayawan, tawanan, inuman at napakarami pang iba. Sa loob ng festival ay may mga street dance. Ayan, ang mga inaabangan natin yan. Cultural show, concert, sport event, at mga beauty pageant. Kasi Daragang Magayon Marami sa mga activities na ito ay ginaganap na may tanawin ng Mayon Volcano. Kaya mas ramdam ng mga taga-Albay o mga taga-roon ang koneksyon ng festival sa lugar. Tuwing Magayon Festival, tinatayang humigit kumulang 50 to 100,000 people ang dumadalo sa loob ng buong buwan sa selebrasyong ito. Kabilang nga dito ang mga lokal, mga turista mula sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas at syempre makakita ka rito ng mga foreigner mula sa iba't ibang bansa. Ganun po kasikat itong Magayon Festival. Dahil dito, malaking tulong ang festival na ito sa turismo at local businesses ng Albay. Kaya ang Magayon Festival ay napasama mga ka-travelers sa ating listahan dahil sa haba ng selebrasyon at dami ng mga dumadalo at syempre sa malakas na koneksyon nito sa kasaysayan at kultura ng Albay. At sunod naman sa ating listahan ay ang Kasanggayahan Festival.
Ang Kasanggayahan Festival, mga ka-travelers, ay ginaganap sa Sorsogon Province. Ang salitang kasanggayahan ay nangangahulugan na kasaganahan o prosperity in English. At ito mismo ang gustong ipakita ng festival ng mga taga Sorsogon. Ang pag-unlad, kultura at pagkakaisa ng mga taga Sorsogon. Ang festival na ito ay hindi lang simpleng selebrasyon. Ito ay ginaganap bilang paggunita ng founding anniversary ng Sorsogon. Kaya bawat taon, mga ka-travelers, ay nagiging espesyal para sa buong lalawigan. Hindi lang isang bayan, na halos buong probinsya ng Sorsogon ay nakikilahok. Last year, kung tatandaan ko, 2024, ay kalahok ang iba't ibang region. Kung maalala ko ay nasa 5 million yata yung estimate price sa magiging champion sa isang street dance competition. Ganoon po sinaselebrate ang kasanggayahan dito sa probinsya ng Sorsogon kung saan ako nakatira ngayon. Ang dahilan kung bakit sinaselebrate ang Kasanggayahan Festival ay para ipakita kung gaano kayaman ang kultura ng Sorsogon. Dito makikita ang mga tradisyon, sayawan, music, produkto at talento ng iba't ibang bayan sa lalawigan ng Sorsogon. Para sa mga bisita, ito ang pagkakataon upang makilala ang Sorsogon hindi lang bilang lugar, kundi bilang isang komunidad may sariling identity at kwento. At totoo naman, mga ka-travelers, na ang Sorsogon naman talaga ay napakabilis ng pag-unlad. Sunod-sunod po ang mga nagtatayo ang business dito at parami na ng parami ang mga taong ninirahan sa probinsya ng Sorsogon. Ang Kasanggayahan Festival ay isang buwan din na pagdiriwang. Karaniwang ginaganap naman ito tuwing October. Dahil tumatagal ito ng halos isang buwan, hindi lang isang event ang nagaganap dito. May sunod-sunod na mga activities din tulad ng cultural show, street dance, trade fairs, concert at provincial competition. Ibig sabihin, buong buwan ay buhay na buhay ang selebrasyon ng mga taga Sorsogon. Isa nga sa pinakakilalang bahagi ng festival ay ang pantumina sa tinampo o sayawan sa kalsada ng Tagalog, no? Isang tradisyonal na sayaw na sumisimbolo sa ligawan o pagkakaisa. Sa isang Kasanggayahan Festival, libu-libong tao ang sabay-sabay na sumasayaw sa kalsada. Sa katunayan, noong 2019, ang pantumina sa tinampo ay nakapagtala ng Guinness World Record matapos lumahok ang over 7,000 dancer sa isang sabayang sayaw. At this year na naman po, 2025, ay nakasungkit na naman ang Sorsogon sa pinakamalaking pili na pralin o konserba. Ang sukat lang naman ito ay 1/3 ng isang basketball court. So, dalawa na po yung nasong ng probinsya ng Sorsogon. Ito ang isang pantumina at ito namang pilinat. Dahil dito, na-cement na, no? Natatak na sa kasaysayan na ang Sorsogon ay nag-iisang pili producer sa buong Bicol region. Wala nang iba. Pagdating naman sa dami ng dumadalo, tinatayang 100 to 200,000 people lang naman ang nakikibahagi sa Kasanggayahan Festival sa loob ng buong buwan ng selebrasyon. Sa loob po yan ng isang buwan ng selebrasyon ng Kasanggayahan. Kasama nga rito ang mga taga Sorsogon, bisita mula sa ibang bahagi ng Bicol at mga turista mula sa iba't ibang bahagi ng lugar ng bansa. At malaki ang papel ng Kasanggayahan Festival sa turismo ng Sorsogon dahil sa festival na ito, mas nakikilala ang lalawigan, mas napapansin ang lokal na products at talento at mas lalong napapalakas ang kabuhayan ng mga lokal na negosyo rito. Para sa marami at sa mga lokal na taga Sorsogon, ito ang panahon kung kailan buong probinsya ay nagiging isang malaking entablado ng kultura. Kaya ang Kasanggayahan Festival, mga ka-travelers, ay nasa number 4 sa ating listahan dahil sa haba ng selebrasyon, laki ng sakop ng lalawigan at dami ng dumadalo. At syempre, konektado ito sa cultural identity. Isa itong festival na tunay na nagpapakita kung ano ang ibig sabihin ng kasaganahan para sa mga taga Sorsogon. At dito na nga papasok ang number 3 sa ating listahan. Ito ay walang iba kundi ang Ibalong Festival. Ang Ibalong Festival ay ginaganap naman sa Legazpi City, Albay pa rin. Isa itong festival na nakatuon sa kasaysayan naman at alam natin na unang Bicol. Hindi ito religious festival, mga ka-travelers. Sa halip, ito ay tungkol sa mga kwento ng mga bayani at mandirigma na bumuo sa identity ng Bicol bago pa dumating ang mga Kastila. Ang pangalan ng festival ay galing sa Ibalong Epic o Epikong Ibalong. Isang epikong kwento or epic story ng Bicol. Nagsasalaysay ng mga bayani tulad nina Baltog, Hadyong at Bantong. Sa pamamagitan ng festival na ito, muling binubuhay ang kwento
ng tapang, resiliency at mga pagbabago sa sinaunang Bicol. Ang dahilan kung bakit sineselebrate ang Ibalong Festival ay para ipaalala sa mga tao, lalo na sa mga kabataan, na meron din palang sariling kwento at bayani ang Bicol Region. Pinapakita nito na bago pa man ang modernong panahon, mayaman na ang rehiyon sa kultura at kasaysayan. Para sa mga bisita, ang festival ay parang pagpasok sa isang kwento na isinasabuhay sa mga kalsada. Ang Ibalong Festival ay karaniwang ginaganap naman tuwing August at tumatagal ito ng more than 1 week. Sa loob ng ilang araw, sunod-sunod ang mga event dito na nagaganap sa buong Legazpi City. Isa nga sa pinakaabangan sa Ibalong Festival ay ang street dance competition, kung saan ang mga kalahok ay nakasuot ng makukulay na costume at maskara na kumakatawan sa mga karakter ng Ibalong Epic. At hindi lang yan mga ka-travelers, meron ding float parade, cultural performance, may concert syempre, at iba pang mga activities na ginaganap sa mismong sentro ng lungsod. Pag Ibalong Festival, hindi kami nawawala dyan. Lagi kami nakaantabay dyan na sa tabi-tabi, sa Gedli, makuha ng picture, nag-i-interview sa mga kalahok. Tuwing Ibalong Festival naman, tinatayang 120,000 to 200,000. Kung mapansin nyo mga ka-travelers, habang papalapit tayo sa top 1, ay tumataas ang bilang ng mga tao o dumadalo sa isang festival. 120 to 200,000 na katao na dumadalo sa Ibalong Festival. Kasama nga rito mga taga-Albay, mga bisita mula sa iba't ibang bahagi ng Bicol Region at mga turista mula sa labas ng rehiyon. At dahil dito, nagiging masigla ang buong Legazpi City sa panahon ng festival. Siyempre, sarado yung mga kalsada dyan. Napakalaki ng naitutulong ng Ibalong Festival sa turismo ng Albay. Naiba ito sa ibang mga festival sa Pilipinas. Madalas din itong ginaganap na may tanawin ng Mayon Volcano, kaya mas tumitibay ang imahe ng Albay bilang sentro ng kultura at turismo sa Bicol Region. Ang Ibalong Festival ay nasa number 3 dahil sa laki ng estimated crowd na dumadalo at napaka-konektado nito sa cultural team at malawak na pagkilala ng Bicol Region. Isa itong festival na hindi lang masayang panoorin, kundi nagtuturo ng kasaysayan sa paraang madaling maintindihan. In case we go to number 2, ang isa sa pinaka-paborito kong festival, ang Rodeo Festival. Before we continue, a quick update nga pala mula sa Travel to Bicol. Alam nyo ba na pwede nyo nang bisitahin ang lahat ng festival na nabanggit natin sa episode na ito just by booking with Travel to Bicol. Travel to Bicol is a trusted travel tours and service in the Bicol region, providing hassle-free trips for those who want to experience the culture and festival of Bicol. Sa Travel to Bicol, kami na ang bahala sa transportation nyo, mula sa van transfer, local rides, hanggang sa maayos na schedule ng biyahe ninyo. Kasama nga rito sa package ang hotel booking, restaurant and reservation, and tour planning. Lahat ng yan, kami na ang mag-aasikaso para sa inyo. Because we know that festival in Bicol region are very busy all year around. It is the best to book as early as possible. And a quick tip nga pala, reservation should be made at least 1 month to have a higher chance of being accommodated. Kaya kung may mga target kayo na festival ngayong taon, now is the right time to book with us. Message us on Facebook and get a quotation today. Dahil ika nga, sa Travel to Bicol, kami na ang bahala. Back to the video. Ang Rodeo Masbateño ay ginaganap naman sa probinsya ng Masbate. Isa itong festival na kakaiba sa lahat ng festival sa Bicol Region dahil ito ay nakatuon sa cowboy culture, livestock at buhay sa rancho ng mga taga Masbate. Kung may festival sa Bicol na talagang walang kapareho, ito ay masasabi ko na ito na yung Rodeo Festival. Ang dahilan kung bakit sineselebrate naman ito ng mga Masbateño ay para ipakita ang mahalagang papel ng cattle industry sa Masbate. Matagal lang kilala ang Masbate bilang sentro ng livestock sa rehiyon. Kaya ang festival na ito ay parang pagpapasalamat at pagdiriwang ng kanilang hanap buhay at pamumuhay. Kung i-compare naman natin to sa Ibalong Festival ng Albay na nakatuon sa alamat at kasaysayan, ang Rodeo Masbateño ay may action-based na competition or competition-driven. Dito, hindi lang sayaw at palabas ang makikita mo kapag pumunta ka sa Masbate. May totoong rodeo event na ginaganap sa harap ng libu-libong tao. Ang Rodeo Masbateño ay karaniwang ginaganap tuwing April at tumatagal ng around 1 week. Sa loob ng isang linggo, may sunod-sunod na activities na nagaganap dito. Ang ilan nga sa halimbawa ay ang bull riding, cattle wrestling, horse riding, parades, street dancing, concert, at
cultural show. Sa panahong ito, halos buong Masbate City ay nakatutok sa festival. Pagdating sa dami ng dumadalo, tinatayang 150,000 to 250,000 lang naman ang nakikibahagi sa rodeo sa Masbate. Sa loob ng buong celebration na to, kasama rito ang mga lokal, mga bisita tulad namin present mula sa iba't ibang bahagi ng Bicol Region. At syempre kasama rin ng mga turista mula sa labas ng rehiyon. Dahil dito, isa ito sa pinakamataong festival sa buong Bicol Region pagdating sa laki ng crowd sa loob ng maikling panahon. Ganyan po kasikat ang Rodeo Festival. At napakalaki po ng epekto nito sa turismo ng Masbate. Dahil ito lang ang Rodeo Style Festival sa rehiyon. Personally, masabi ko nga nakakaiba talaga itong festival na ito. Dahil may chance ka na mag-interact sa mismong festival. Pwede kang sumakay ng kabayo, pwede kang makilahok sa mga event, at napakarami pang mga activities na pwede mong gawin sa panahon ng Rodeo Masbateño. Kaya ang Rodeo Masbateño ay nasa number 2 dahil sa laki ng crowd, distinct na tema at konektado sa pagkakakilanlan sa buong Bicol Region. Ngayon nga ay nasa number 1 na tayo. At ang number 1 natin matatagpuan naman sa Naga City, Camarines Sur. Ito ay tinatawag na Peña Francia Festival. At ito ang pinakamalaki at pinakasikat at pinakadinarayong festival sa buong Bicol Region in the history. Walang ibang festival sa rehiyon na kayang tumapat sa laki, sa dami ng tao, at sa lalim ng kahulugan nito. Ang festival na ito ay inaalay kay Our Lady of Peña Francia, ang patron ng buong Bicol. Para sa maraming Bicolano, ang Peña Francia ay hindi lang festival. Ito ay panata, paniniwala, at taunang pagbabalik loob. May mga deboto na naglalakad, lumuluhod at bumabalik taon-taon bilang pagpapasalamat o panalangin. Pwede mo itong mahilintulan sa isang taon ng translasyon at tinatawag na Black Nazarene. At kung i-compare naman natin sa Rodeo Masbateño na nakatuon sa kultura at kompetisyon, ang Peña Francia Festival naman ay may espiritual at relihiyosong tema. At kapag kinumpara mo naman siya sa Magayon Festival na province level, ang Peña Francia naman ay region-wide. Dinarayo kasi ito ng iba't ibang mga tao mula sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas at maging sa ibang bansa. Ang Peña Francia Festival ay tumatagal ng around 2 or 3 weeks lang. Karaniwang ginaganap ito tuwing September. Sa loob ng halos 3 linggo, sunod-sunod ang activities na nagaganap dito tulad ng novena masses, prosesyon, cultural event, at ang pinakahihintay ng lahat, ang fluvial procession na ginaganap naman sa Naga River. Sa araw ng fluvial procession, may kita ang libo-libong bangka sa ilog at milyong-milyong tao sa magkabilang pangpang. Ayon sa mga ulat, tinatayang 1.5 million to 2 million people ang dumadalo sa kasagsagan ng Peña Francia Festival. Ito ang dahilan kung bakit itinuturing ito bilang pinakamataong festival sa buong Bicol Region at isa sa pinakamalaking religious festival sa buong Asia. At syempre, napakalaki po ng epekto nito sa turismo at ekonomiya ng Naga City. At hindi lang po sa Naga City, maging sa buong rehiyon dahil lamang po sa iisang festival sa Naga City. Bukod kasi sa mga punuang hotel, mga restaurant at transportation service, maraming local vendors at small businesses ang umaasa sa festival bilang malaking bahagi ng kanilang kita sa isang taon. Ang Peña Francia Festival ay nasa number 1 natin. Ito ang may pinakamahabang history, pinakamalawak ang sako, pinakamalaki ang estimated crowd, at may pinakamalalim na kahulugan para sa mga Bicolano. Hindi lang kasi ito isang festival o selebrasyon. Ito ang bumubuo sa pagiging Bicolano. At yan nga ang top 5 natin na mga most famous, most crowd festival in the history of Bicol Region. Kung nagustuhan yung episode na ito, don't forget to like and subscribe sa aming podcast channel. Also posting in Travel to Bicol TV kung saan marami pang mga content tungkol sa pagkain, kultura at mga lugar sa Bicol. Alin sa mga festival ang nagustuhan ninyo at napuntahan nyo na ba ito? Comment down below. At bago nga matapos ang video nito, lahat ng nabanggit sa episode na ito ay pwede nyo nang mabisita ngayong taon just by booking with Travel to Bicol. Sa Travel to Bicol, kami na ang bahala sa transportation nyo. Mula sa van transfer, local rides, hanggang sa maayos na schedule ng biyahe ninyo. Lahat ng yan, kami na ang mag-aasikaso para sa inyo. Kaya naman ngayong taon, puntahan nyo na ang dapat nyong puntahan at sasamahan namin kayo. My pleasure to serve you. My name is Melta Perla and I see you in the next episode.
of Tribal to Bicol Podcast. Peace. Goodbye.